Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Aping. Taong 1970, Valencia, Bukidnon. Kagaya ng marami, lumaki sa isang simpleng pamilya si Aping. Ang mga magulang niya ay mga normal na manggagawa, habang siya naman nagtatrabaho sa isang pagawaan ng katre at mga upuan. Maglilimang taon na siya roon, kaya alam na niya ang laro sa trabahong yon. Ayon kay Aping, na sa dinami-rami ng mga nakasabayan niya, siya lang ang katangi-tanging tumagal dito. Kahit nga siya, hindi ito maisip dahil na rin sa bigat ng trabaho sa araw-araw. Maliban sa paghahasa ng mga kawayan, mag-isa lang din niyang ginagawa ang mga proyektong ibinibigay ng amo nila. Pakyawan kasi doon, pinuno, kaya kung gusto mo na buo ang matatanggap mo, gagawin mo mag-isa ang trabaho. Para sa iba, napakahirap ng ganon. Pero para kay Aping, simpleng-simple lang ang ganoong trabaho. Hindi naman sa madali ito. Ang sa kanya lang wala na siyang mahanap na ibang trabaho sa lugar nila. Doon na siya eksperto, kaya lahat gagawin niya para kumita at makapagbigay sa kanyang pamilya. Sa edad niya kasing 25 anyos, wala na siyang ibang hinahangad kundi ang kaginhawaan ng mga nasasakupan niya. Dagdag pa niya na, kahit matanda na siya noong mga panahong yon, aminado siya na hindi siya naniniwala sa mga bagay na kinakatakutan ng mga matatanda. Wala siyang interes na makinig sa mga ganoong usapan, kaya kapag may mga katrabaho siyang nag-uusap tungkol dito, kusa na lang siyang umaalis. Di niya hangad na makainsulto. Ang gusto lang niya, maprotektahan ang sarili niyang katahimikan at paniniwala. Ang kaso lang, pagpasok ng taong ito, may nangyaring hindi inaasahan. At nagsimula ang lahat nung dumating ang tiyuhin ni Aping galing sa lugar ng Pigtauranan. Bumisita ito dahil ang sabi nito magbabakasyon lang sa bayan. Pero sa katagalan ng pananatili nito, nalaman niya na pumunta yun doon para gamutin ang isang matandang lalaki na sumadya sa lugar nito. Matagal na rin kasing manggagamot ang tiyuhin niyang yon, pero hindi niya inaasahan na makakarating sa bayan nila ang balita patungkol sa husay nito sa panggagamot. Nang malaman ni Aping ng tungkol sa dahilan ng tiyuhin niya, kinompronta niya ang kanyang mga magulang. May boses na rin kasi siya sa bahay dahil siya ang naghahanap buhay. Halos ilang araw din nilang itinago ang kanilang mga napag-usapan hanggang sa isang gabi, hindi na siya nakapagtimpi. "Tiyo, kilala namin yung matandang ginagamot mo. Huwag mo na yung ituloy dahil matagal ng kuno-kunong aswang yan dito. Mahirap na. Baka tayo pa ang malagay sa peligro." Nang marinig ito ng kanyang tiyuhin, bigla itong tumigil sa pagkain. Ilang minuto rin silang nagkatitigan bago ito sumagot sa kanya ng, "Hindi ko pwedeng itigil ang nasimulan ko, Aping. Kilala mo ako, isa kong tao may paninindigan sa buhay. Tsaka isa pa, wala ka namang dapat ikabahala sa matanda. Katulad nyo rin siya, naghihikahos at gusto pa rin mabuhay sa kabila ng mga pinagdaanan niya. Unawain nyo na lang, ang importante ay nakakagawa tayo ng mabuti sa kapwa." Dahil sa sinabi nito, medyo nag-init ang ulo niya. Sa dami kasi ng kanyang naging paliwanag, tila bang hindi man lang ito nakinig. Kaya sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, ang simpleng argumento ay unti-unting naging debate. Labanan ng magkalabang paniniwala hanggang sa mapilitan na ang kanyang ama na patahimikin siya. "Huwag ka nang sumagot sa tiyuhin mo, Aping, dahil alam niya ng ginagawa niya. Tsaka isa pa, wala namang masama sa pagtulong sa kapwa. Ang iyong punto ay walang kabuluhan, kaya hindi kita papanigan. Oh, marami ang nagsasabing aswang ang matandang yon, pero walang kahit isa sa kanila nakapagpatunay. At lahat ng taong nagsasabi ng masama tungkol sa kanya, halatang naiinggit lang sa pagmamay-ari niya.
Kaya mas mabuti pa, kalimutan na natin ang tungkol sa mga paninirang yan. Sa bandang huli, wala naman tayong tiyak na nalalaman. Nang marinig ito ni Apin, hindi niya maiwasang mapatahimik. Naisip niya kasi na may punto ang kanyang ama, kaya hindi na rin siya sumagot. At pagkaraan ng ilang minuto, kusa na rin siyang humingi ng tawad dito. Pagkatapos umalis siya sa hapagkainan ng hindi na nagpapaalam. Dumaan ang mga araw, wala siyang ibang ginawa kundi ang magtrabaho ng magtrabaho. Bibihira na sila noon magkita ng tiyuhin niya dahil abala rin ito sa kasalukuyan nitong ginagawa. Sa kabuuan, wala na siyang ideya sa mga kinikilos nito. Hinahayaan na lang din niya yon, alinsunod na rin sa gustong mangyari ng kanyang mga magulang. Ngunit pagkaraan ng 2 linggo, nabalitaan na lamang niya na hindi na ito umuuwi sa kanila. Ayon sa tatay niya, hindi ganun ang ugali ng tiyuhin niya, kaya medyo nakapagtataka ito. Madalas kasi kapag bumibisita yon sa kanilang mga kadugo, sinisikap nitong makapagpaalam anuman ang mangyari, pagpapakita ng pasasalamat at pagrerespeto sa mga taong tumulong sa kanya. Kaya dala ng pag-aalala, inutusan siya ng tatay niya na hanapin ang tiyuhin niya. May trabaho man si Apin, wala siyang nagawa kundi ang sumunod. Bago rin niya yun hanapin, tinanong niya ang tatay niya kung saang lugar ito madalas pumunta. Naisip niya kasi na hindi lang ang bahay ng matanda ang pinupuntahan nito dahil posibleng marami rin yung ginagamot sa bayan. Ngunit nang marinig ito ng tatay niya, napakunot noo lang ito habang sumasagot ng, "Wala nang ibang tinutulungan ng tiyuhin mo. Yung matanda lang ang sadya niya rito. Doon ka pumunta, anak, at nakasisiguro ko na may malalaman ka sa mga taong naroon. Sige na, kilos na, at wala na tayong sapat na oras. Pasensya ka na kung ngayon lang kita naabisuhan noong mga nagdaang araw, kasi may mga tao na rin akong napagtanungan. Ilang araw na rin namin siyang hinahanap pero wala kaming makitang bagay na posibleng makapagturo sa kinaroroonan niya. Balita rin sa baryo, nawawala yung matanda. Ibig sabihin, meron silang pinuntahang 2. Nang marinig ito ni Apin, pabalang siyang sumagot dito ng, paano kung aswang nga yung matandang yun? Di napatay na nun si Tiyo. Mahirap yung ganitong sistema, tay. Dapat nung simula pa lang, umaksyon na tayo. Hindi na sana umabot sa ganito. Pagkasagot niya, dali-dali naman siyang umalis. Yung tatay niya, naiwang nanlilisik ang mga mata, animoy nagtitimpi. Pagkaraan ng ilang minuto, nakarating na siya ng sentro. At mula roon, sinimulan na niyang magtanong. Pagdating niya sa bahay ng matanda, nakita niya ang mga mahal nito sa buhay na nasa labas at abala sa pag-uusap. Sa estado ng mga ito, mukhang naghahanap pa rin sila kahit ilang linggo nang nawawala ang 2. Pagsilay naman ng mga ito sa kanya, dali-dali yung lumapit. At nang magkaharap na sila, ipinagtapat ng mga ito ang kanilang mga nalalaman. Inaasahan na kasi nitong paparating siya para tumulong sa paghahanap. At sa kanilang pag-uusap, dito niya nalaman na walang nakakaalam sa eksaktong nangyari bago yun maglaho. Nataon kasi noong walang naiwan sa bahay, gawa ng lahat ito meron ding pinagkakaabalahan. Dagdag pa ng anak nitong nakausap niya na bago mangyari ang insidente, may nasambit ang tatay niya ukol sa isang lugar na palagi nitong napapanaginipan. Malapit sa bundok ang lugar na yon at napapalibutan ito ng matataas na kakahuyan. Sa pinakapuso nito, may isang nakatirang nilalang na araw at gabing tumatawag sa kanya. Inilarawan ng matanda ang nilalang bilang isang dampuhalang paniki na may kakayahang makapagsalita. Wala itong kapasidad na gumamit ng katawan ng tao, pero kaya nitong magsalita na parabang nakakaunawa ito ng dialekto. Nabanggit din ng ama nito na
ang nilalang na yon ang isa sa nagbibigay karamdaman sa kanya. Matagal na rin siya nitong pinagbantaan hanggang sa mas lalo pa yung nagalit dahil sa pagtulong ng manggagamot sa kanya. At ang tanging paraan para mapatigil yon ay kunin silang dalawa. Matapos itong mailahad ng anak, agad siya nitong inakbayan kasabay ng pabulong nitong pag-uwika sa kanya ng, "Ang kaso lang, Aping, wala kaming nakita roon. Hinalughog na namin ang gubat pero wala namang nakatira doon eh. Hindi rin namin sila doon mahanap kaya hindi na kami roon bumalik pa. Ano sa tingin mo? May kaugnayan kaya yung mga sinabi ng tatay ko bago sila mawala? O baka naman, isinama ng tiyuhin mo ang tatay ko patungo sa kanilang lugar. Malay mo, doon nila ipagpapatuloy ang kanilang gamutan." "Malabo ata yung mga sinasabi mo. Kilala ko si Tiyo eh. Hindi yun basta-basta nga alis, lalo na kung di nakapagpaalam. Siguro, mas magandang maghanap na lang tayo. Malay mo, meron tayong matuklasan." Pagkasambit niya ng mga katagang yon, agad silang nagkasundo na maglibot. Pagkaraan ng ilang oras na paglalakad, narating nila ang paanan ng bundok kung saan pinaghihinalaan ng anak nito na yun ang lugar na palaging napapanaginipan ng kanyang ama. Pagsilay naman doon ni Aping, normal naman ang lahat. Wala siyang naramdamang kahit na ano, gawa ng unang-una, mangmanga siya pagdating sa lihim na aral. At ang mas nakakatakot pa, hindi sila nagsama ng kahit na sinong taong makakatulong sa kanila sa ganoong sitwasyon. Pagpasok nila ng gubat, panay na ang kanilang pagsigaw sa pagbabaka sakaling maririnig ito ng kanilang mga hinahanap. Subalit na maus na lamang sila, walang duminig sa kanilang pagtawag. At kalaunan, hindi na nila namalayan pa na malayo na sila sa mismong bukana. Nga pala, 5 silang magkakasama noon. Siya, yung magkapatid, tapos yung 2 nitong pinsan. Bawat isa sa kanila may daladalang mga patalim para kung sakali mang may umataking galang hayop, madedepensahan nila ang kanilang mga sarili. Ngunit, narating na lamang nila ang malayo nitong bahagi. Wala silang nakasalubong na mabangis na hayop. Di rin sila nagkaroon ng pagkakataon na makakita ng kahit galang baboy ramo, dahilan para magtaka sila. Ang ganoong lugar kasi, dapat hitik na hitik sa buhay, lalo na kung walang mga ngasong palagi roong umaaligid. Nung mapansin nila ito, unti-unti na silang binalot ng katanungan sa kanilang mga isipan. Maging si Apin man, medyo kinakabahan na dahil habang tumatagal, mas lalo ring sumasama ang kutob niya. Yun bang parang may mangyayaring hindi inaasahan? Pagtungtong ng 3:00 ng hapon, nagdesisyon ng grupo na umalis. Sa isip-isip nila, wala na silang madadat na noon, kaya ipinagpatuloy nila ang paghahanap sa ibang lugar pagsapit ng mga sumunod na araw. Habang naglalakad, panay ang kanilang pag-uusap ukol dito. Maya't maya na rin silang nagbibiroan para lamang makalimot pansamantala sa mga istoryang alam nilang tatakot sa kanila. Ang hindi nila alam na habang patuloy silang nag-iingay sa lugar, palihim na silang pinagmamasdan ng nilalang. Maya-maya pa, nang masipat na nila ang bukana ng gubat, mas binilisan pa nila ang paglalakad hanggang sa makarinig sila ng kakaibang huni. Yung huning yon pinuno, parang may sitsit ng ahas at iyak ng babaeng animoy malapit ng mamatay. Nung marinig nila ito, lahat sila hindi nagawang makahakbang. Sinubukan nilang kumilos pero masyadong matindi ang takot na kanilang nararamdaman. Ilang minuto pa ang lumipas, may mga naririnig na silang lagaslas mula sa mga matataas na sanga ng puno. Ilang beses nila itong sinubukang sipatin pero hindi nila makita ang kung anumang nilalang na nagpaparamdam sa kanila. Hindi nagtagal, bigla na lamang sumigaw ang pinsan ng anak ng matanda nang may bumaon sa balikat nito na matatalas na kuko.
Pagbaon ng bagay na yon, agad itong hinatak papaitaas hanggang sa tuluyan na itong maglaho. Pagkawala ng sigaw nito, tanging huni na lang ang narinig nila sa buong lugar. Dahil sa pangyayari, agad silang kumaripas ng takbo. Hindi na nila inisip ang nawala dahil ang naging prioridad nila ay ang iligtas ang kanilang mga sarili. Awa ng Diyos, nakalabas sila at nakalayo sa lugar na yon. Pagbalik nila sa baryo, agad nilang ipinaalam sa marami ang tungkol sa mga nangyari. May mga naniwala naman pero mas marami pa rin ang nagduda sa mga salaysay nila. Kesyo wala silang ebidensya, gumagawa lang sila ng mga kwento at kung ano-ano pang mga bagay na wala namang katuturan. Nang marinig ni Apin ang tungkol dito, tahimik na lang siyang umalis. Hindi na siya nakipag-argumento dahil alam niya na wala siyang oras para sa mga ganoong bagay. Isa pa, matatanda na ang mga taong kausap nila, kaya alam na ng mga ito ang tama at mali. Pag-uwi niya ng bahay, tsaka niya kinausap ng pribado ang kanyang ama. Hanggat maaari, iniwasan niyang marinig sila ng mga kapatid niya upang hindi ito magdulot ng takot sa kanilang pamilya. Ang buong akala niya kasi mananatili sa lugar na yon ang nilalang. Sa kanilang pag-uusap, ibinahagi niya ang lahat. At kagaya ng inaasahan, naniwala ang kanyang ama sa kanyang istorya. Alam kasi nito na hindi magkukwento ng ganoong bagay si Apin kung hindi niya ito pinagdaanan. Mas maganda siguro anak na, huwag ka nang bumalik doon. Hayaan mo na ang nilalang na yon. At mula sa araw na ito, ititigil na natin ang paghahanap sa tiyuhin mo. Kung ikakapahamak lang ito ng ating pamilya, aba, hindi na natin siya problema. Sigurado naman ako na mauunawaan niya ang desisyon kong ito. Dahil sa sinabi nito, di siya nagdalawang isip na sumang-ayon. Maging siya man kasi aminado na sa puntong yon, ito na lang din ang paraang naiisip niya para hindi sila mapahamak. Dumaan ang mga araw, matapang niyang ipinagtapat sa anak ng matanda na hindi na sila tutulong. Nakakahiyamang sabihin ang bagay na yon pero kinakailangan yon para maprotektahan ang sarili nilang kaligtasan. Dahil sa kanyang rason, di na rin nagpumilit ang anak nito. Basta ang nasabi na lang nito sa kanya, itutuloy nila ang paghahanap anuman ang mangyari. Nang marinig ito ni Apin, agad niya yung kinamayan habang nagsasalita. Dalangin ko ang tagumpay niyo. Sana mahanap mo na rin ang tatay mo. Pagkasambit niya nito, tuluyan na siyang nagpaalam. At magmula noon, bumalik siya sa kanyang gawain. Maraming nakatambak na trabaho sa kanya, kaya hindi na niya namalayan ang bilis ng pag-ikot ng oras. Kalaunan nagulat na lamang siya nang mapansin niyang magdadalawang linggo na pala ang nakakalipas magmula noong nagkaroon sila ng engkwentro sa nilalang na nakatira sa gubat. Di man niya yun nakita, batid niya na nakakapangilabot ang itsura nito. Ayaw na rin niya yung isipin pa dahil sa bawat gabing sumasagi ito sa isipan niya para itong nagsisilbi niyang bangungot. Kaya sa katagalan, sinubukan niya talaga itong kalimutan. Akala niya tuloy-tuloy na ito pero di pa man nagtatapos ang buwan, nabalitaan niyang nawawala yung anak ng matanda. Maging ang mga pinsan nito ay hindi na nakauwi, kaya nang malaman ito ng kanilang mga kamag-anak, dali-dali itong humingi ng tulong sa mga taong namumuno sa lugar nila. Agad naman yung nagbigay ng tulong pinuno sa pamamagitan ng paglulunsad ng malawakang paghahanap. Ngunit kagaya ng nangyari sa kanyang tiyuhin, hindi na rin niya yon nakita pa. Dumaan ang 2 buwan, unti-unti nang tumahimik ang problema ng pamilya. Di na rin sila napagod na hanapin ang mga ito, gawa ng halos nalibot na nila ang kabuuan ng lugar ng Valencia. Ang inisip na lamang nila, umalis ang mga ito para magbagong buhay sa ibang lugar. Ngunit nang marinig ito ni Apin, nakaramdam siya ng kilabot.
Alam niya na hindi totoo na lumipat ang mga taong yon dahil kung tutuusin, meron itong mga pamilyang inuuwian. At ang mas ikinakabahala niya ay ang posibilidad na baka siya na rin ang isunod ng nilalang. Halos ilang araw din itong sumagi sa isipan niya hanggang sa paunti-unti di na siya nakakapagtrabaho ng maayos. Nang mapansin ito ng amo niya, tsaka ito nagdesisyon na kausapin siya ng masinsinan. Isang hapon pagkatapos ng trabaho nila, isinama siya nito sa bahay nito. At nung magkaharap sila, casual siya nitong inabutan ng inumin habang nagwiwika ng, Hindi ko gusto ang mga ginagawa mo nitong mga nakaraang araw. Meron ka bang problema, Apin? Ano man yan, payo ko sa iyo huwag mong dadalhin dito. Iba ang trabaho sa personal mong buhay. Maliwanag ba? Nang marinig ito ni Apin, napayuko lang naman siya habang pinag-iisipan ang mga kasalanan niya. Aminado siya na totoo ang sinasabi ng amo niya, kaya hindi na siya nagdahilan. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, napilitan siyang ilahad ang tunay niyang problema. Sa puntong yun kasi, kinakailangan niyang magmadali dahil nagbabalak na itong tanggalin siya kapag magpatuloy ang ganoon niyang sitwasyon. Binalaan din siya nito na wala itong pakialam kahit matagal na siya sa serbisyo, lalo pat maraming mga manggagawa ang pwedeng ipalit sa kanya. "Wag naman ho, amo. Maawa na ho kayo sa pamilya ko. Sa tagal kong ito, ngayon lang naman ako nagkaganito eh. Malimit, hindi ako naapektuhan ng mga problema sa bahay. Pero ang nangyari kasi ngayon, sadyang kakaiba at nakakatakot. Hindi ko to gustong sabihin sa inyo pero mukhang wala na po akong pagpipilian." Pagkalahad niya nito, agad niyang nakuha ang atensyon ng amo niya. Sa hindi malamang dahilan kasi, bigla na lamang itong sumeryoso sa pakikinig. Di na rin yun nagsalita pa, indikasyon na gusto nitong malaman ang ibig niya. Kaya naman kahit naiilang, matapang niyang ipinagtapat ang tungkol sa nilalang. Inilahad niya ang lahat ng nakita niya sa pagbabakasakaling mauunawaan nito ang kanyang pinagdaanan. Matapos niyang magsalita, naiwang tahimik ang amo niya. Sinubukan din niya itong tanungin ukol sa bagay na yon pero wala na itong maisagot. Nagtagal ng ilang minuto ang pananahimik bago yun nagdesisyong magsalita. Pagtitigan nilang dalawa, laking gulat na lamang niya nang marinig niya itong sumagot sa kanya ng, Nakita ko na rin ang nilalang na tinutukoy mo. At kaya ko ito nasabi dahil parehas tayo ng narinig na huni. Noong nakaraang gabi, umaligid siya rito. Parang may hinahanap. Hindi ko alam kung totoo ba ito dahil yung wangis nito, para talagang dambuhalang paniki. Mabilis ang nilalang ngayon, kaya sa loob lamang ng ilang segundo, naglaho ito sa paningin ko. Kahit ako, Apin, hindi ako makapaniwala sa mga nakita ko noong mga oras na yun. Pero gaano ko pa man ito pabulaanan, patuloy na sinasabi ng isip ko na hindi ako nagkakamali. At dahil dyan sa naging kwento mo, kaya mas lalo ko pa itong napatunayan. Dagdag pa ng amo niya na dahil sa mga ipinagtapat niya, kung kaya't naunawaan na nito ang kanyang problema. Hindi na rin siya nito aalisin sa kanyang trabaho, bagkus ay tutulungan pa siya nito na kumita ng malaki. Pero lahat yon naaayon sa isang kasunduan. At ito ay walang iba, kundi ang kagustuhan nitong tumulong para maresolba ang kanilang problema. Alam mo ba, Apin, kapag nahuli natin ang nilalang ngayon, limpak na limpak ang perang papasok sa ating mga bulsa. Isipin mo na lang kung papaano magkakandara pa ang mga mayayamang kolektor na pwedeng alukin ito. Magiging milyonaryo kaagad tayo. At kapag nangyari yun, hinding-hindi mo na kailangan pang magtrabaho. May mga tauhan na akong binigyan ng kaalaman tungkol dyan. Inabisuhan ko sila na depende ang hatian sa magiging kita. At ngayon, hindi pa namin yan gaanong iniisip. Dahil ang gusto namin, mahuli na muna ito. Ano, Apin? Sasama ka ba? Nang marinig niya ang sinabi nito,
Naghalo ang takot at kagustuhan niyang umangat sa buhay. Alam ni Apin na nagsasabi ng totoo ang kanyang amo, kaya pinag-isipan niya ito ng maigi bago magbigay ng desisyon. Umabot ng kalahating oras ang kanyang pag-iisip bago siya nagkaroon ng tiyak na pasya. At nung mapag-isipan niya na ito, tsaka niya ito inilahad sa kanyang amo. Pagsang-ayon niya, nakita niya itong ngumisi habang dali-daling lumalapit sa kanya. Yan ang gusto ko. Madaling kausap. Kaya ka nagtagal sa akin dahil tipo ko talaga ang ugali mo. Sige na, Apin. Umuwi ka na muna. Bumalik ka rito bago mag-alas 6. Mula ngayon, gabi na ang pasok mo sa akin. Huwag mong alalahanin ang trabaho mo dahil may mga ilalagay na ako diyang tao. O heto, paunang bayad. Para naman mas ganahan ka. Pagkaabot nito sa kanya ng pera, napatango na lamang siya. Di na siya noon nagdahilan, lalo pat kailangan talaga niya noon ng salapi. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, dali-dali na siyang umuwi. Kumain lang siya sa bahay nila bago bumalik sa tahanan ng amo niya. At nang makabalik na siya, nadatnan niya ang mga tauhan nito na naghahanda na ng mga gamit nila. Lahat ng armas na posibleng magamit, literal na nagkalat na sa loob ng silid. May mga nakita na rin siya roong lambat na gawa sa matitibay na uri ng lubid. Nakahanda na rin ang bakal na kulungan ng nilalang kung sakali mang mahuli nila ito. At lahat ng mga gamit na yun pinuno, nakatago sa loob ng pagawaan. Hindi ito basta-bastang makikita mula sa labas dahil malawak ang pagawaan ng muebles. Sa estado rin ng lugar, mukhang inihanda ito ng kanilang amo para sa puntong yon. Matapos nilang maayos at maisalansan ang mga kagamitan, tsaka sila tahimik na naghintay at nagmasid. Bandang alas 10 na noon ng gabi pero walang kahit isa sa kanila ang piniling magpahinga. Lahat alerto na parabang sigurado sila na darating ang hinihintay nila. Akala nga noon ni Apin, walang mangyayari noong mismong gabi, pero nagkamali siya. Dahil ilang minuto bago sumapit ang hating gabi, muli na naman niyang narinig ang nakakapangilabot na huni. Agad itong kumalat sa buong paligid, kasabay ng pag-alulong ng mga asong naninirahan sa mga malalapit na kabahayan. Pagkarinig naman nila rito, dali-dali silang kumalat. Hindi sila umimik o kumilos hanggat hindi nila ito nakikita. Maya-maya pa, nasipat nila ang nilalang na biglang lumapag sa bakanting lote malapit sa pagawaan. Ang amo nila mismong nakakita nito, kaya itong naunang lumabas sa kanilang pinagtataguan. Dahil sa pangyayari, walang nagawa sila Apin kundi ang sumunod. Ang kaso, paglabas nila ng pagawaan, hindi nila nakita ang nilalang. Yung amo niya, napansin niyang tulalang nakatayo sa labas na parabang hindi ito makapaniwala. Ilang minutong binalot ng katahimikan ang lugar bago biglang lumapag ang nilalang sa harapan mismo ng kanilang grupo. Pag-atungal nito, agad nitong sinapak ang amo nila hanggang sa tumilapon ito papalayo. At pagkatapos ng pangyayaring yon, tsaka na ito sumugod sa kanila. Walang habas nitong inatake ang kanyang mga kasama, kung saan ang mga taong nahawakan nito ay bigla na lamang nitong nahati sa dalawa. Sinasakmal din yun ng nilalang sa may bandang leeg na parabang alam nito ang mga delikadong parte ng katawan ng tao. Mabuti na lang talaga nakatakas noon ang kanyang amo dahil na rin sa pagsugod nila. Yun nga lang, ang naging kapalit naman ito ay ang pagkamatay ng 3 nilang kasama. At sa pagpapatuloy ng kanilang pakikipagbuno, unti-unti na nila itong napaatras hanggang sa mapuluputan na nila ito ng lambat. Pagbagsak ng nilalang sa ukha na kanilang ginawa, tsaka nila ito dinagana ng malalaking bato hanggang sa hindi na ito makakilos. At pagkatapos nun, hinayaan nila rito ito ng ilang oras para matulungan ang kanilang mga kasamahang nasugatan.
Pagpatak ng 3:00 ng madaling araw, nang maayos na nila ang lahat, tsaka nila ito binalikan para ikulong sa inihanda nilang kulungan. Dumaan ang mga araw. Palihim nila itong itinago sa kanilang mga kababaryo. Bawat isa sa kanila walang pinagsabihan ng tungkol sa bagay na yon upang hindi mabulilyaso ang kanilang mga plano. Makalipas ang 3 araw, unti-unti na nilang napapansin na nasasanay na ang nilalang na yon sa loob ng kulungan. Para naman mapanatili itong buhay, gabi-gabi nila itong dinadalhan ng mga buhay na manok at baboy. Ito ang nagsisilbing pagkain ng nilalang hanggang sa magkaroon na ito ng lakas ng loob na makipag-usap sa kanila. Isang gabi habang binabantayan ito ni Apin at ng kanilang kasama, napansin nila ito na marahang lumalakad papalapit sa pintuan ng kulungan. Paghawak nito sa mga peraso ng bakal, tahimik sila nitong pinagmasdan na para bang meron itong pakay. Nung mapansin niyo ni Apin, dali-dali niyang ipinatawag ang kanilang amo. Maya-maya pa, pagbalik nilang dalawa, nakita nila itong nakaupo habang pinagmamasdan ng kasama niyang takot na. Di pa man sila nakakalapit sa nilalang, biglang lumapit sa kanila ang kasama niyang bantay habang takot na nagwiwika ng, "Nakakapagsalita ang demonyong yan. Kanina lang, kinakausap niya ako eh. Nagmamakaawa siya. Umiiyak. Tapos nagsusumamo." Nang marinig ito ng kanilang amo, kampante lang naman itong tinapik ang lalaki habang paberong sumasagot dito ng, Baka naman nababaliw ka na dahil sa takot mo. Sigurado ka ba dyan sa sinasabi mo? Tingnan mo nga ang demonyong yan. Nakakapagsalita ba yan? "Totoong sinasabi ko, amo. Hindi pa ako nahihibang. At kung duda kayo, kausapin nyo. Sigurado akong sasagot yan." Dahil sa sinabi nito, medyo naintriga sila. Duda man si Aping, sinubukan niyang bigyan ng pagkakataon ng kasama nila. Posible rin kasing nagsasabi yun ng totoo, kaya kahit papaano, kinumpirma nila ito. Ang kaso lang, nakakatatlong tanong na sila sa nilalang, pero hindi pa rin yun sumasagot. At ang tanging ginagawa nito ay ang tumitig sa kanila habang umaangil. Oh, kita mo na? Sabi ko sa iyo dala lang yan ang takot mo. Sige na, umuwi ka na muna para makapagpahinga ka. Bumalik ka na lang rito kinabukasan. Hindi ka na magbabantay dahil may iba akong iuutos sa'yo. Nang marinig ng lalaki ang sinabi ng kanilang amo, tsaka naman ito umalis. Di na yun nagsalita, dulot ng takot na kasalukuyang nararamdaman nito. Maya-maya pa, nang maisarado na nito ang pinto, napabuntong hininga lang naman siya habang nakatingin sa nilalang na nahuli nila. Pagkaraan ng ilang minutong pagmamasid, tsaka niya inabisuhan ng amo niya na magpahinga na. Sa isip-isip niya kasi, kaya na niyang bantayan ng nilalang na yon kahit wala siyang kasama. Ngunit nang marinig ito ng kanilang amo, bigla siyang napahinto nang sumagot ang nilalang sa kanila ng, "Paparating na ang aking mga magulang. At sa oras na dumating sila, wala kayong magagawa kundi ang tumakbo at mamatay. Hindi nyo alam kung gaano kabigat ang kasalanang ginagawa ninyo. Wala kayong ideya sa mga posibleng mangyayari." Dahil sa sinabi nito, bahagya silang nagkatinginan sa bawat isa. Si Apinoon, halos hindi makapaniwala sa narinig niya. Pilit niya yung pinaniniwalaan, pero kusa itong itinatanggi ng isip niya. Sa unang tingin pa lang niya kasi, naniniwala siya na masyado na itong imposible. Subalit maya-maya pa, muli na naman itong nagsalita. At sa pagkakataong yon, inilahad nito sa kanila ang ginagawa nito sa loob ng mga araw na nakakulong ito.
Pagkasambit naman ito ng mga kataga, agad na tumakbo ang kanyang amo para gisingin ang kanilang mga kasama. Pagbalik nito, kasama na nito ang lahat para mailipat ang nilalang sa ibang lugar. Gabi nila ito itinawid sa karatig baryo kung saan naroon ang lumang bahay ng mga magulang nito. Matagal nang abandonado ang lugar, kaya inaasahan ng amo niya na walang makakatunog sa kanila roon. Subalit pagsapit ng sumunod na araw, napansin nila na masyadong mahirap kumilos sa baryo kung saan sila lumipat. Yung mga tao kasi roon, bukod sa marami, mga mapagmasid din sa mga taong bago sa kanilang lugar. Yun bang parang may nabuong pagdududa ang mga ito sa kanila kahit wala naman silang ginagawa. Dahil sa pangyayari, kung kaya't nahirapan silang maitawid ang nilalang pagtungtong ng gabi. Kahit 10 oras na, may mga tao pa ring nagkakasiyahan sa mga kabahayang malapit lang sa kanilang tinutuluyan. Nang mapagtanto naman yon ng kanilang amo, nagdesisyon itong lumapit sa albularyong nakatira roon para humingi ng tulong. Napagkasunduan nila na kailangan na nila itong gawin, lalo pat sadyang wala na silang mapagpipilian pa. At nang malaman naman yon ng albularyo sa lugar, tsaka nila ito binisita. Pagdating nito sa bahay, agad nitong hinanap ang nilalang na ikinuwento ng amo niya. Noong una hindi pa naniniwala ang matandang albularyo, pero nung makita na nito ang nilalang, halos mapalupasay ito sa sahig habang nagbabanggit ng mga orasyon. Pagsilay nilang nawawala na ito sa sarili, tsaka sila nagdesisyon na ilayo ito sa lugar na yon. Ilang minuto rin nilang pinakalma ang matanda bago nila ito nakausap ng mahinahon. Hindi nagtagal, nang medyo panatag na ang isip nito, isa-isa sila nitong pinagmasdan kasabay ng pag-uwika nito ng, May ideya ba kayo kung anong kinuha ninyo? May ideya ba kayo kung anong panganib na dala nito? Kilala niyo ba ang nilalang na yan? Hindi niyo ba alam na nagdadala yan ng kamatayan? Nang marinig naman nila Aping ang sinabi nito, agad silang nakaramdam ng takot. Sa sobrang pagkabahala niya noon, napilitan siyang magtago sa kanyang mga kasamahan upang hindi na siya nito matanong. Maya-maya pa, dito na naglakas loob ang amo nila na makipag-usap dito. Kaya nga ho dinala namin kayo. Dahil wala kaming ideya sa kung anong demonyong yan. Ang gusto lang naman namin makahanap ng mayamang kolektor na bibili dyan. Desperado na ho kami. Bawat isa sa amin naghahangad ng mabilis ang yaman. Walang pag-asa ang pagnenegosyo. Kaya para umangat, kinakailangan namin itong maibenta sa tamang presyo. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, agad naman itong kinuwelyuhan ng matanda. Pagdikit nilang dalawa sa dingding, seryoso itong sumagot dito ng, Yung tinadala ninyo ay kabilang sa mga sinaunang lahi ng mga gabunan. Sila ang mga demonyong ilang siglo nang kinakatakutan dito sa aming lugar. Hindi sila katulad ng mga ordinaryong nilalang na may kapasidad magbalat kayo. Kahit ako, matagal ko nang inaakalang alamat lang ang nilalang na ito. Wala kayong ideya sa kung ano ang kakayahan at kapangyarihan nila. Nang marinig ito ng kanilang amo, hindi na yun nakasagot pa. Maging ito man kasi, aminado na walang kaide-ideya sa nilalang na nahuli nila. Ilang minuto pa ang lumipas, bahagya silang napatahimik nang may marinig silang kalabog malapit sa kinaroroonan ng kulungan. Dala ng pagkagulat at takot, dali-dali silang bumalik rito para matingnan ang kalagayan ng kasama nilang nagbabantay. Hindi nagtagal, pagsilip nila sa silid, nakita nila ang kasama nila na paulit-ulit hinahampas ng bakal ang mismong trangka ng kulungan. Unang tingin pa lang ni Aping, alam niya na wala na yun sa sarili, kaya para hindi makawala ang nilalang, mabilis niya yung sinugod para pigilan. Pagpang-abot nilang dalawa, dito niya nakita ang mata nitong nangingitim na.
walang patid na ring tumutulo ang laway nito na parabang isa na yung galang hayop. Nang masipat naman yun ng albularyo, tsaka ito nagmadaling lumapit para tulungan siya. Mabuti na lang may dala itong pangontra, kaya nabawi nito ang kasama nila. Ayon sa kanya, may isang kakaibang langis ang ipinainom dito ng matanda. Yon ang naging daan upang bumalik ito sa normal. Ngunit nang kumalma na ito, nakita niya ito na nanginginig at naghahabol ng hininga. Wala na rin ito sa sarili niya, tapos panay na ang pagdilat ng kanyang mga mata. Sinubukan nila itong tawagin sa pangalan nito pero hindi na yun nakikinig. Dahil dito, bahagyang nagkagulo ang paligid hanggang sa mapilitan ng sumigaw ang matandang albularyo. Tahimik! Walang maitutulong yang kakasigaw ninyo! Manahimik kayo at marami na kayong taong nabubulabog! Dahil sa sinabi nito, agad naman silang tumahimik. Bahagya na ring dumistansya ang iba para hindi na ito mapagalitan pa. At habang ginagamot nito ang kasama nila, napansin niya na walang ibang ginawa ang nilalang kundi ang magmasid habang nakangiti. Sinubukan pa nila itong kausapin pero sa kasamaang palad hindi na ito nagsalita. Nang mapagtanto naman yon ng amo nila, agad nitong kinuha ang bakal na ginamit ng kanilang kasama. Walang habas nitong pinagpapapalo ang kulungan hanggang sa matamaan na nito ang nilalang. Di pa yun nakontento, sinubukan niya pa itong undayan ng saksak para patayin. Nang masipat naman yon nila Aping, dali-dali nila itong inilayo habang pilit na kinakausap. Kesyo kailangan pa nila ito, hindi na nila yun pwedeng galawin dahil may nakausap na silang tao at kung ano-ano pang mga rason para lamang matuloy ang kanilang mga napag-usapan. Pagsapit ng sumunod na araw, maaga pang nagsikumpulan ang mga taga-baryo sa lugar kung saan sila nanunuluyan. Kasama ng mga ito ang punong barangay para formal silang kausapin ukol sa mga ingay na kanilang narinig. Sapilitan din itong hinalughog ang kanilang tinutuluyan, kaya yung amo nila, dali-dali silang inutusan na puntahan ng silid kung saan naroon ang nilalang. Pagdating nila rito, sinigurado nila na wala roong makakapasok na ibang tao. Binalaan din nila ang mga tanod na humahalughog na merong hindi magandang mangyayari kung sakali mang ipagpatuloy ng mga ito ang kanilang mga binabalak. Para tuluyan yung masindak, naglabas ng mga armas sila Aping. Wala na silang pakialam sa iisipin ng mga taong yon dahil ang gusto nila, maprotektahan ang bagay na magpapayaman sa kanila. Dahil sa kanilang ginawa, kung kaya't hindi natuklasan ng mga ito ang kanilang itinago. Pagbaba ng mga taong yon, mahinahon nila itong sinundan hanggang sa makita nilang nakikipag-usap na ng malumanay ang kanilang amo. Ilang minuto pa ang lumipas, dito na rin nagpaalam ang mga ito. Bago yun umalis, binigyan sila nito ng 1 linggong palugit para bumalik na sa bayan. Gustuhin man kasi nitong panatilihin sila sa lugar, hindi ito maaaring ipagsawalang bahala ang sumbong ng iilan. Nang marinig naman yon ng kanilang amo, napilitan na lamang itong sumang-ayon sa pasya nito. Wala hong problema. Di naman kami rito magtatagal dahil malayo-layo pa ang aming pupuntahan. Makakaasa kayo. Alis kami dito sa lalong madaling panahon. Matapos itong mailahad ng kanilang amo, tsaka naman umalis ang punong barangay. At nang makalayo na ito, dali-dali itong lumapit para pag-usapan ng tungkol sa impormasyong nakuha nito mula sa mga nakausap nitong tao. Ayon sa amo nila, nakahanap na ito ng kolektor na bibili sa nilalang na nakuha nila. Hindi yun tumawad sa kanilang presyo, pero ang problema, malayo ito sa kanilang lugar. Gustong ipahatid ng bibili ang nilalang dahil wala itong sapat na tao para gumawa nito. Nang marinig naman yon ng manggagamot, tsaka na ito nagpaalam sa kanila. Ang kaso lang nang marinig yon ng amo nila, bigla nitong pinigilan ang matanda. Naku tanda,
Hindi ka pwedeng umalis dahil parte ka na ng hatian. Ang gagawin mo para makuha ang pera mo ay tulungan kami. Malaki-laki ito at kapag nakuha na natin ang pera, tsak na magbabago ang buhay mo at ng pamilya mo. Ngunit nang marinig ito ng matanda, bigla naman itong hinawi ang kamay nitong nakadantay sa kanyang balikat. Huwag mo nga akong alukin ng mga walang kabuluhang bagay na sinasabi mo. Kung para sa iyo buhay ang salapi, para sa akin hindi. Di ko kailangan ng maraming salapi, iho, dahil ang tanging gusto ko ay magkaroon ng matahimik na buhay kasama ang pamilya ko. Sarilinin niyo na lang yan. Tutal naman nahihibang na kayo. Anong akala ninyo? Makakarating kayo ron ng basta-basta? Akala niyo ba hindi na kumikilos sa mga magulang ng nilalang na yan? Bahala kayo kung nagpapakamatay kayo. Huwag na kayong mandamay ng ibang tao. Matapos nitong magsalita, bahagyang nagalit si amo. Walang sabi-sabi, kumuha ito ng armas, kasabay ng biglaan itong pagtaga sa likod ng matanda. Ang kaso lang, imbis na bumao ng talim, tumalbog ito. Pagbaling naman ng tingin ng albularyo, bigla itong nagpakawala ng suntok na siya namang agarang ikinahimatay ng kanilang amo. Pagkatapos nun, agad yung naglakad papalayo na para bang walang nangyari. Hindi na rin nila ito nakita pa hanggang sa sumapit ang ikalawang gabi ng pag-alis nila. Paglabas nila ng lugar, tsaka nila tinahak ang daan patungong Malay-Balay. Dito kasi nila kikitain ng kanilang kliyente para sa nilalang na kanilang nahuli. Ang kaso lang, di pa man sila nakakalayo ng Valencia, meron na silang naramdamang kakaiba. Tuwing hapon, meron ilan sa kanilang mga kasama ang bigla na lang nawawala ng bait. Nagtatagal ito ng kalahating oras bago ito bumalik sa kanilang mga wisyo. Dahil sa pangyayari, kung kaya't labis na nitong naaapektuhan ang kanilang pag-usad. Marami na rin sa kanila ang nababahala hanggang sa dumating ang isang gabi na nangyari na nga ang kanilang mga kinakatakutan. Sa oras na yun, pinuno, mahimbing pang natutulog si Apin, kaya bigla na lamang siyang naalimpungatan nang marinig niya ang sigaw ng mga kasama niya. Mabuti na lang talaga malayo siya noon sa kanilang grupo dahil sila noon ang naatasang magbantay. Ilang metro ang layo sa mga ito. Pagsilay niya sa lugar kung saan yun naroon, bigla na lamang siyang hinatak ng kasama niya. Pagkaladkad nito sa kanya, agad itong nagtago sa isang maliit na uka na punong-puno ng damo. Gulat na gulat man, hindi siya rito nagtanong o gumawa ng kahit na anong ingay. Naniniwala kasi siyang may nangyaring kakaiba sa lugar, kaya hanggat maaari, pinilit niyang maging tahimik. Ilang segundo pa ang lumipas, patuloy pa rin silang nakakarinig ng mga sigaw ng kanilang kasama. Nababahala man sa mga nangyayari, pilit niyang sinipat ang mga ito hanggang sa dito na niya makita ang mga nilalang na walang habas na umaatake sa mga ito. Unang tingin pa lang, alam na niya kaagad na kauri ito ng nadakip nila. Bukod kasi sa magkakaparehas ito ng anyo, iisa lang din ang huni nila. Maya-maya pa, muli na naman siyang hinila ng kanyang kasama para makapagtago. Dahil dito agad naman niya yung siniko habang pabulong na nagwiwika rito ng, "Ano pang ginagawa mo? Masyado ka namang ninenervyos. Hindi na nila ako makikita rito." Nang marinig nito ang kanyang bulong, dali-dali itong lumapit sa kanya kasabay ng pagsagot nito ng, "At paano ka nakakasiguro? Di ba sabi nung albularyo aswang ang mga yan? Ibig sabihin, 100 beses na mas matalas ang kanilang paningin kumpara sa atin. Kung nagpapakamatay ka, mauna ka. Huwag mo na akong isama dahil meron naghihintay sa akin na pamilya." Dahil sa sinabi nito, unti-unti na siyang kumalma. Kahit papano kasi, naisip din ni Apin na yung ginagawa niya ay hindi maipagkakailang inilalagay niya sa peligro ang mga buhay nila. Kaya kahit marami pa silang naririnig, sinikap nilang magtago. At pagkaraan ng kalahating oras, tumahimik ang paligid.
wala na silang nararamdaman noon pero hindi pa rin sila nangahas na lumabas. Ang ikinakatakot kasi nila, baka hindi pa tuluyang nakalayo ang mga ito sa lugar na yon. Pagsapit ng sumunod na araw, dito nila nakita ang resulta ng pagsalakay ng mga nilalang. Malayo pa lang nagkalat na ang mga gamit nila, tapos yung napakabigat na kulungang ginamit nila, nakita nila sa itaas ng puno ng nyog. Nagkalat din ang bakas ng dugo sa paligid na parabang merong kinatay doon noong mismong gabi. Matapos naman nila yung masilayan, dali-dali nilang nilisan ang lugar. At sa sobrang takot nila, napilitan silang ipagpatuloy ang pag-usad patungong Malaybay kahit wala na silang dala. Ayaw na kasing bumalik ng kanyang kasama sa lugar nila dahil alam nito na malapit lang doon ang nilalang. Ang balak nito, magpalamig muna sila ng ilang buwan sa bayan tsaka umuwi. Nang marinig niya ang nais gawin ng kanyang kasama, hindi niya maiwasang magtanong. Sa mga oras kasing yun, wala na silang daladalang pera. Limitado na rin ang mga gamit nila, lalo na yung mga pagkain na nasamsam nila mula sa mga naiwang gamit ng kanilang mga kasama. Subalit nang marinig naman ito ng kasama niya, hindi yun kaagad sumagot. Kailangan niya pa yung kulitin bago yun tuluyang magsalita. Kumpleto naman ang katawan mo, Apina. Kaya anong ikinakabahala mo? Wala tayong dala. Pero kung magtatrabaho tayo, kikita tayo ng pera para mairaos ang ating mga sarili sa loob ng isang buwan. Konting pagtitiis lang, kaibigan. Dahil para din naman to sa kaligtasan ng bawat isa sa pamilya mo. Isipin mo na lang kung babalik ka ng biglaan. Sa tingin mo, anong mangyayari sa kanila? Sigurado ka ba na hindi ka namarkahan ng mga nilalang na yon? Alalahanin mo, kilala tayo ng kauri nitong dinukot natin. Dahil sa sinabi nito, tsaka pa lang siya nahimasmasan sa mga bagay na inisip niya. Napagtanto niya kasi na lahat ng sinabi nito ay pawang totoo. Hindi niya yun maaaring itanggi dahil maging siya mismo aminado rito. Dumaan ang mga araw, matyaga silang umusad patungong Malaybalay. Tuwing gabi, para silang mga dagang naghahanap ng masisilungan sa kalagitnaan ng gubat. Hindi mahalaga kung komportable ba sila o hindi. Ang importante maayos ang lugar na pinagtataguan nila. Alam kasi nila na anumang oras, posibleng umatake na naman ang mga nilalang. Dahil sa ginawa nilang yon, kung kaya't ligtas silang nakarating ng bayan. At nang mapasok na nila ito, tsaka sila naghanap ng lugar na pwede nilang mapagpwestuhan. Hanggat maaari, nagtayo sila ng sarili nila para hindi sila mangupahan. At sa mga sumunod pang linggo, kung ano-anong diskarte ang kanilang ginawa para mabuhay lamang. Pagkatapos magbenta ng mga pagkaing nakukuha nila sa ilang, diretso silang pupunta sa sentro para maging utusan. Ganon at ganon palagi ang ginagawa nila hanggang sa paunti-unti nakaipon na sila ng pera. At pagkaraan ng isang buwan, meron na silang kanya-kanyang tahanan. Kahit papaano nakalimutan na rin nila ang tungkol sa mga nangyari, kaya medyo nagkakaroon na sila ng mahimbing na pahinga. Gayunpaman, hindi pa rin maalis sa isip ni Apin ang matinding takot sa mga nilalang na yon. Ayon sa kanya, na nung naging maayos na ang kanyang buhay sa Malaybalay, hindi na niya pinangarap pang bumalik sa kanila. Wala naman yung problema, lalo pat wala siyang pamilya. Ang kaso lang yung kasama niya, merong mag-iinang gabi-gabing iniisip. Kaya naman kahit labag sa loob nito, napilitan itong bumalik sa kanilang lugar. Nagpaalam ito sa kanya na kukunin lang ang kanyang asawa at mga anak, pero hindi na yon nakabalik. Hinintay niya yon ng ilang linggo pero wala na siyang nakuhang impormasyon ukol dito. Dala ng pag-aalala, naghanap siya ng mga tao na pwedeng magdala ng mensahe patungong Valencia. Kahit kasi panatag na siya noon, di pa rin siya nangahas na umuwi sa lugar nila. Mabuti na lang talaga, may mga nakilala siyang manlalako na nakapagpadala ng kanyang liham. At nung mabasa yon ng kanyang mga magulang, ang mga ito na ang nagdesisyong bumisita sa kanya.
Inabot ng 1 buwan bago yun makarating, pero sa kabila nito naging sulit pa rin ang kanyang paghihintay. Pagsilay niya kasi noon sa kanyang ama, bigla na lamang nawala ang mga problemang iniisip niya. Napalitan ito ng hindi masukat na tuwa dahil sa pag-asang daladala ng mga ito. Paglapit nito sa kanyang tahanan, tsaka siya napahagulgol sa pag-iyak. Mag-iisang oras ang kanilang naging kumustahan bago sila nagdesisyong pumasok sa loob ng bahay. Ayon sa kanyang ama, inakala nitong patay na siya dahil sa nangyari sa mga kasama niya. Pagtatapat pa nito na lahat ng mga nawala niyang kasama ay namatayan ng mga mahal sa buhay. Dagdag pa nito na sa loob ng 1 buwan, malagim ang mga pangyayaring naganap sa kanilang lugar. Araw-araw may namamatay, dahilan para mabuhay sa takot ang iilan. Nabalitaan mo ba yung pagbigti ng asawa at mga anak ng amo mo? Marami ang nakakita nun, Apin. At lahat ng saksi, hindi makapaniwala sa ginawa ng mga ito. Yung pamilya naman ng mga manggagawang kaibigan mo, nilunod ang kanilang mga sarili sa sapa. Walang nakapagsabi kung bakit nila ito ginawa, pero ayon sa mga albularyo, posibleng wala sila sa kanilang mga sarili nung gawin nila ito. Nang marinig niya ang kwento ng tatay niya, agad siyang nakaramdam ng matinding takot. Di niya kasi halos maisip na idadamay ng mga nilalang na yon ang mga mahal sa buhay ng kanilang mga biktima. Maya-maya pa, di niya na naalala yung kaibigan niyang hindi nakabalik. Tay, si Bonbon ho ba? Nakita ninyo? Kasama ko yung ditong tumire, pero napilitan yung umuwi para sana kunin ang pamilya niya. Ang kaso hindi na yun nakabalik. Wala na akong ideya kung nasaan na siya ngayon. Si Bonbon? Hindi ko nakita yun dun. Wala ring nakapagsabi sa akin na nakauwi siya dahil kung nagkataon, agad nakakalat ang istorya tungkol sa kanya. Alam mo naman ang mga tao roon, masyadong mga tsismoso at tsismosa. Tsaka matagal na rin umalis roon ang pamilya niya. Balita ko, bumalik ng probinsya kung saan naroon ang mga magulang nito. Dahil sa sinabi nito, tulala lang naman siyang napaisip. Bagaman ayaw niyang mag-isip ng kung ano-ano, sadyang hindi niya ito maiwasan. Malakas ang kutob niya na posibleng nahuli rin ito ng mga nilalang. Bagay para makaramdam din siya ng matinding pangamba para sa kanilang buhay. Pagkaraan ng ilang minutong pag-uusap, nagdesisyon sila na tapusin na ito. Mas mainam kasing pagtuunan ng kanilang sitwasyon kaysa pakialaman ng mga bagay na hindi naman saklaw ng kanilang pamilya. Apin, alam kong may dahilan kung bakit nakarating ka rito. Siguro ito na ang tamang pagkakataon para magsalita ka. Pamilya mo kami, kaya huwag kang magdalawang isip na sabihin ang lahat. Tay, hindi ko nga rin alam kung saan ako magsisimula eh. Marami ang nangyari, kaya hindi ko alam kung matatanggap niyo ba ito. Pero huwag kayong magkakamali. Hindi ako nagnakaw o kung ano paman. Tumakas ako sa atin dahil meron akong iniiwasang nilalang. Nang marinig ito ng tatay niya, hindi na ito nagsalita. Ang ginawa nito, maiging pinakinggan ng bawat paksa ng kanyang kwento. At nung malaman nito ang lahat, hindi nito maiwasang mapamura. Lingid sa kaalaman ni Apin, alam din pala nito ang tungkol sa nilalang na nahuli nila. Dagdag pa ng kanyang ama na sa lahat ng tao sa baryo, ito ang mas nakakaalam tungkol sa nilalang na yon. Ayon dito, hindi nga biro ang ginawa nila, kaya hindi sila nito titigilan hanggat hindi nila ito nauubos. Pagtatapat pa ng kanyang ama na, maaaring sa mga sandaling yon siya na lamang ang natitira. Posible ring natiktikan na siya ng mga ito, kaya anumang oras maaari na itong sumalakay sa kanya. Pagkasambit nito ng mga kataga, dali-dali siya nitong inutusan na bumili ng sandamakmak na asin. Sako-sakong asin ang kinakailangan nila kung gusto nilang labanan ang mga nilalang. Nang marinig niya ang sinabi nito, dali-dali naman siyang tumungo sa sentro. At kagaya ng utos nito, ginamit niya ang lahat ng ipon niya para ibili ng mga kinakailangan nila.
Pagkatapos nagpakuha siya ng ilang pirasong kawayan para palagyan ng mga asing. Kinahapunan, mano-mano nilang isinilid ang mga asin sa butas ng kawayan. Habang ginagawa nila ito, dito nila napag-usapan ang tungkol sa mga nilalang. Tinatawag ng mga matatanda ang mga nilalang na yon bilang mga alipupuyo. Isang uri ng gabunan na walang kapasidad na magpalat kayo. Maraming taong naniniwala na sila'y mga kakaibang uri lamang ng hayop, pero sa hanay ng mga manggagamot, sila ang mga sinaunang aswang na ilang siglo nang kumakain ng karne ng tao. Lahat kinakain nila, basta parte ito ng ating uri. Kahit patay, basta mapapakinabangan, kinukuha ito ng mga alipupuyo para dalhin sa kanilang mga tahanan. Kagaya rin natin sila anak na natatakot, pero sa oras na inunahan sila, handa silang makipagpatayan kahit sino pa ang kanilang kalaban. Wala pa akong narinig na engkwentrong kinasangkutan ng mga alipupuyo dahil ayon sa tatay ko, ang mga ito'y malimit umiwas sa gulo. Hindi sila basta-bastang nambibiktima, basta may pagkain pa sila. Pero sa sandali na sila'y manalasa, wala silang ititira sa baryong punteriya nila. Noong unang panahon madalas yung mangyari, pero ngayon hindi na. Alam mo kung bakit? Dahil sa mabilis na pag-unlad ng mundo at sa pagkalat ng mga kinakatakutan nila na dibino. Nang marinig ito ni Aping, napalunok na lamang siya ng laway. Wala man gaanong naintindihan sa sinabi ng tatay niya. Iisa lang ang nasisiguro niya, at yon ay labis na mapanganib na mga nilalang. Pagkatapos ng kanilang paghahanda, agad silang pumasok sa loob ng tahanan para maghintay sa pagsapit ng gabi. Ilang oras din silang nagmasid noon, hanggang sa unti-unti nang sumapit ang takip silim. Paglubog ng araw, napansin nila Apin na maligalig ang mga hayop. Yung mga aso halos hindi manatili sa kanilang mga tahanan. Maya't maya ang naging pagtakbo ng mga ito na parabang meron silang iniiwasan. Dahil sa pangyayari, nakaramdam siya ng matinding kaba. Wala man siyang nakikita noon pero malakas ang kutob niya na may mangyayaring hindi kaaya-aya. Sa pagtungtong ng 9:00 ng gabi, nangyari na nga ang hindi inaasahan. Habang nagmamasid sila, may mga taong sumigaw sa labas ng bahay. Humihingi ito ng tulong pero agad din namang naglaho ang mga boses nito. Sinubukan nila itong hanapin pero masyadong madilim ang paligid. Akala nila di na nila ito makikita. Pero ilang minuto pa ang lumipas, nakita nila ang mga taong yon na sakmal-sakmal na ng mga alipupuyo. Hindi kalayuan dito, may nakita silang babaeng umiiyak habang pilit na naghahanap ng lugar na pwede nitong malusutan. Ang kaso lang mataas na pader ang nasa likod niya, kaya kahit anong pilit niya, wala siyang magagawa. Maya-maya pa, may alipupuyong lumapag sa harapan nito, kasabay ng dahan-dahan itong paglakad papalapit sa nilalang. Nang masipat ito ni Aping, nagulat siya sa kadahilan ng kulay puti ang balahibo nito, di hamak na katangi-tangi sa mga kasamahan nitong kasing itim ng uling. Pagsilay niya sa nilalang, hindi niya na inalis doon ang kanyang tingin hanggang sa lapain na nito ang babae. Matapos nun, agad nitong dinura ang naiwan nitong labi, sabay atungal ng napakalakas. Pagbaling nito ng tingin sa tahanan niya, muli itong umatungal hanggang sa magsiliparan ang mga nilalang na kasama nito. Mabilis siyang sumugod patungo sa kanila pero di pa man yun nakakaapak sa bakuran, bigla na lang itong nagsipulasan papalayo. Nung mapansin kasi yun ng kanyang ama, dali-dali itong humarap sa altar at nag-usal ng mga kataga habang iniihipan ang usok na inilalabas ng mga bato ng kamangyan. Pagkatapos nito, agad itong lumabas ng bahay para sindihan ng mga kawayan na ginawa nilang sulok. Yon ang ginamit nila para maitaboy ang nilalang na yon dahil sa kaalaman ng kanyang ama kung kaya't walang nangyari sa kanila noong gabi. At pagsapit ng sumunod na araw, ganun ulit ang ginawa nila.
Hindi nila ito tinigilan hanggat hindi sila nito nilulubayan. Ayon kay Aping, nagtagal ng halos 1 buong taon ng pananalasa ng mga alipupuyo. Dahil dito, kung kaya't nagdesisyon ng kanyang mga magulang na lumipat ng malay-balay. Mas mainam na roon sila tumira dahil sa malayo ito ng di hamak sa pugad ng mga nilalang na may galit sa kanya. At magmula noong ginawa yun ng tatay niya, hindi niya may pagkakailang na panatag siya. Para kay Aping, maganda ang naisip na paraan ng kanyang ama. Dumaan ang mga buwan, unti-unti nang nawala ang takot niya sa mga nilalang. Hindi naman yun nawala ng tuluyan, pero dahil sa mga pangontra, medyo napanatag siya. At pagkaraan ng 1 taon pinuno, naglaho na parang bula ang mga alipupuyo. Nung mapansin nilang hindi na yun bumibisita, dito na nila dahan-dahang hininto ang mga pangontrang ginagamit nila tuwing gabi. Katagalan, tuluyan na rin nila yung nakalimutan hanggang sa mapansin na lamang niya na normal na gabi na ang mga dumaraan. Pero sa kabila nito, naroon pa rin ang kaba niya. Pero kahit matagal niya na yung hindi nakikita, may mga pagkakataon pa rin nagiging laman ito ng panaginip niya. Minsan nga, hindi siya nito pinapatulog buong magdamag. Mahirap sa mahirap ang ganoong tagpo, pinuno. Pero kahit papaano, napangibabawan niya ito. At nung mawala na ang takot niya sa nilalang, itinuwid niya ang mga pagkakamali niya sa nakaraan. Magmula noon, hindi na siya basta-bastang sumasang-ayon sa mga bagay na ipinapagawa ng kanyang mga naging amo. Mahirap na. Baka kasi maulit na naman ang nangyari noong engkwentro sa mga sinaunang lahi ng gapunang alipupuyo na kinakatakutan ng mga antingero.